Hello mga master, nakita niyo naman ang aking dragon fruit. Ayan siya, bumagsak na after 3 years. Napakabilis. Kaya I recommend na gumamit kayo ng concrete post para sa inyong mga dragon fruit, lalo na kung hindi naman siya nakasandal. Ayan siya oh. Dahil ang puno na ginamit ko dyan ay mahogany at ipil. Ayan siya oh. Sayang. Sayang ang 3 taon. Marami pa naman ang bunga. Salamat. Sana may matutunan tayo sa video kong ito. Thank you for watching mga kamaster. Shout out sa inyong lahat.